Okay, muli magandang umaga mga kapatid at magpatuloy tayo. Sa ating pong pag-aaral dito sa Aklat ng mga Bilang, kung mapapansin nyo, ito ang ikatatlong po na bahagi na ng ating pag-aaral at nandito na tayo sa chapter 25 ng Book of Numbers. So, gusto ko lang uh, heads up, no? So we will rest, no? Hindi naman rest in peace, ha. No, kundi <laughs> tayo po ay magpapahinga sa pag-aaral natin muna sa glit dito sa Aklat ng mga Bilang. Simula sa susunod na linggo, no, for maybe for one month, and then babalik po ulit tayo uh, sa susunod na linggo. I will be preaching, of course, and then we have another we have a speaker, uh, two speakers on the month of October. And of course, uh, and then balik ulit tayo sa pag-aaral natin. Tatapusin po natin itong book of numbers na mayroon pang sampung chapters na natitira dito. So, let me invite you di sa uh, Book of Numbers chapter 25 in this series ay pinamagatan natin God in the Wilderness. Chapter 25, we will be reading the whole chapter verses 1 to 18. Samantalang ang Israel ay naninirahan sa Shittim, ang taong bayan ay nagpasimulang makiapid sa mga anak na babae ng Moab. Sapagkat inaniyayahan ng mga ito ang taong bayan sa mga paghahandog sa kanilang mga Diyos at ang bayan ay kumain, at yumukod sa mga diyos ng Moab, ang Israel ay nakipag-isa sa Baal ng Peor at ang galit ng Panginoon ay nagmingas laban sa Israel. Kaya sinabi ng Panginoon kay Moises, isama mo ang lahat ng pinuno sa bayan at bitayin mo sila sa harap ng a- sa a ng, ng araw sa harap ng Panginoon upang ang matinding galit ng Panginoon ay mapawi sa Israel. Sinabi ni Moises sa mga hukom na sa Israel, patayin ang bawat isa sa mga in, sa, sa inyo, ang mga taong nakipag-isa sa Baal-peor. At dumating ang isa sa mga anak ni Israel at nagdala sa kanya ng mga kapatid ng isang babaeng Midyanita sa paningin ni Moises at ang buong kapulungan ng mga anak ni Israel habang sila ay umiiyak sa pintuan ng tolda ng tipanan. Nang makita ito ni Pheneas, na anak ni Eleazar, na anak ng paring si Aaron, ay tumindig siya sa gitna ng kapulungan at hinawakan ang isang sibat. Pumunta siya sa likod ng lalaking Israelita sa loob ng tolda, tinuhog silang pareho, ang lalaking Israelita at ang babae, tagos sa, kat sa katawan nito. Sa gayon, ang salot ay huminto sa mga anak ni Israel. Ang mga namatay sa salot ay dalawamput-apat na libo. At nagsalita ang Panginoon kay Moses na sinasabi, pinawi ni Penehas na anak ni Eleazar, na anak ng paring si Aaron, ang aking galit, sa mga anak ni Israel. Sa parang siya'y nanibugho dahil sa aking paninibugho sa kanila. Na ano pat hindi ko nilipol ang mga anak ni Israel sa aking paninibugho. payat sabihin mo, narito, ibibigay ko sa kanya ang aking tipa ng kapayapaan at magiging kanya at sabihin hing susunod sa kanya ang tipa na walang hanggang pagkapari sapagkat siya ay mapanibuguin para sa kanyang Diyos at ginawa ang pagtubos para sa mga anak ni Israel. Ang pangalan ng lalaking Israelita na napatay, na pinatay, na kasama ng babaeng Midianita ay Zimre, na anak ni Salo, na pinuno ng isang sambahayana ng mga Semunita. Ang pangalan ng babaeng Midianita na napatay ay Cosby, na anak ni Zur, siya ay pinuno ng bayan ng isang sambahayan ng mga sambayanan ng Midian salita ang Panginoon kay Moises na sinasabi, Guluhin ninyo ang mga medyanita at inyong daigin sila, sapagat ginulo nila kayo ng kanilang mga pandaraya sa inyo sa nangyari sa Peor at sa pangyayari kay Cosby na anak na babae ng pinuno ng Midian, na kanilang kapatid na namatay ng araw ng salot sa pangyayari sa Peor. Ito ang salita ng Panginoon. Alam niyo mga kapatid, uh, totoo sa ah, mundong meron tayo ngayon, po pwedeng ka ihalin tulad ang kasamaan sa damo o sa dawag. Na kahit na iyon ay tinanggal mo o binunot mo, tutubo pa rin. Hindi ba? Yung mga damo at yung dawag. O pwede rin daw ihalin tulad ito sa mga anay. Di ba? Pagka control ka ng anay, maglalagay ka ng mga Uh, ano ba 'yung nilalagay sa anay, mga tawag nito sulignum, no? Parang ganyan. Pagka uh, kinontrol mo ng uh, 'yung anay doon sa loob ng bahay mo, 'yung anay lumilipat lang ng ibang lugar. Kaya sabi nga nila, kapag daw nag naglagay ka ng mga pesticide ng anay sa bahay mo, sabihin mo rin sa kapit bahay mo. Maglagay din sila sapagkat 'yung mga anay pupunta ron at doon naman mamiminsala. Alam niyo kaya ako binanggit 'yan dahil doon sa nakita natin sa kwento ni Balaam, ni Balak at sa bayan ng Israel, ganito ang nangyari. Hindi ba naalala natin na lahat ng plano at ng, ng kasamaan ni Balak at ni Balaam sa bayan ng Israel ay talagang hindi natutupad. Ino-overturn ng Panginoon ang mga pangyayari. Kapag gusto nang sabihin yung panunong pa sa bibig, pero ang lumalabas ay pagpapala. So lahat kahit na yung kasamaan na yan, ay hindi nagtagumpay. So masasabi natin, talo talaga. No? Si Baylak nung panahon na yon sa pangyayaring yon kahit na ilang pagkakataon, pinilit niya, na si Balaam, na isang hired sorcerer, na isang false prophet, na uh, gamitin yung kanyang kakayanan at kapangyarihan sa sorcery na uh, gumawa ng panunumpa sa isang bayan para ito ay matalo sa isang laban. Hindi nangyayari. At na uh, dahil ayaw ng Panginoon na mangyari, at uh, ang sinabi na, sinasabi doon, puro blessing. At uh, kung mapapansin nyo, ginamit pa ng Diyos itong si Balaam para i-prophesy yung pagdating ng Mesaya. No, sa Numbers chapter 24 verse 17, sa ikaapat na orakel ni Balaam, binanggit niya ron na merong isa daw bituin mula sa Hakob at merong isang tungkod na sisibol mula sa Israel. Eh, eh walang ibang tinutukoy doon kundi si Kristo. No? At sinasabi ng maraming mga dalubhasa o mga scholars na yun daw ang naging idea, nakakuha ng idea ang mga wise men noong may makita silang tala mula doon sa silanganan na merong talang malaki, doon sila nakakuha ng idea. Ito yung sinasabi ng prophecy ni Balaam na mayroong darating na tala sa hakog. Kaya sila ay mula sa malayong silanganan para puntahan ang ipinanganak na hari na walang iba kundi ang Mesaya. So makikita natin yung sovereignty ng Diyos na igamitin maging ang salita ng isang masamang propeta para uh, sabihin ng darating ng darating na hinaharap. So very interesting yung pangyayari na yan. Ano mga kapatid? Pero, kung titingnan natin, parang talo na eh, no? Kasi, mapapansin nyo, kung lalagyan natin ng score, 4-0 talaga. Si apat na oracle na sana puro curse, ang nangyari, puro blessing. So, lalagyan natin ng score. 4 ang God, zero si Bela. No? Kaya umuwi na si ano? Umuwi na, di ba? na no, Doon sa huling binasa natin, umuwi na si Balaam sa kanyang lugar. Pero, mga kapatid, hindi natapos ang kwento ron ang totoo, bago umalis si Balaam, meron siyang ginawang payo kay Bela. At yung payo na yon ang siyang ginamit para magkaroon ng salo sa bayan ng Israel. So dito natin makikita, akala na nawala na yung kasamaan, sisibol naman sa ibang pagkakataon. Tingnan natin, na, sa Gleta, Mababasa natin yan, hindi natin mababasa dito sa binasa natin kanina. Ta uh, tatalon tayo ng forward sa Numbers chapter 31 verse 16. Ito yung mababasa natin. Sabi rito, Behold this, on Balaam's advice, first, cause the people of Israel to act treacherously against the Lord in the incident of Peor. Ito yung nangyari rito. So the plague came among the congregation of the Lord. So makikita natin, si Balaam, siguro prostrated siya sa nangyari. Eh gusto niyang makuha yung offer na napakalaking halaga, yung karangalan, kasama na rito yung ibibigay sa kanya yung lahat ng mga gusto niya, eh walang nangyari. So, siguro, uh, siguro, dahil doon, magbigat ang kanyang kalooban, pero nakaisip siya ng paraan. Itong gawin ninyo, No? Eh si Diyos ninyo, ang mga lalaki ng Israel, no, na makiapid sa mga taga Moab at mga Midianita, yun ang gawin ninyo at ang kaya ninyo, ninyo silang sumamba sa inyong mga Diyos Diyosan. Sa Diyos Diyosan, na ang pangalan ay si Baal. At doon natin nakita kung papaano bumagsak ang bayan ng Israel. So ito ipinapakita that the way to defeat God's covenant people was through what? Sinning against God. Ang paraan para talunin, lupigin ang bayan ng Diyos ay hikayatin mismo ang bayan ng Diyos na magkasala laban sa Kanya. At yun ang ating nakita rito ng binasa natin. Nahulog sa kasalanan ang mga kalalakihan ng Israel nang sila ay makiapid doon sa mga muabita na uh, pinamumunuan ni Bela at ng mga Midianita At dahil doon, marami ay namatay sa kanila. Pero meron isang tao na ang pangalan ay si Phinehas na meron siyang righteous anger. Meron siyang zealousness para sa Diyos. At siya ay ginamit naman ng Diyos para maibalik yung kapayapaan na nawala doon sa kanilang bayan. So, ang mensahe na gusto kong bigyang din ay ito. Choosing sin is choosing death. But being zealous for God is the way of peace. Ang pagpili sa kasalanan ay pagpili ng kamatayan. Ngunit ang pagiging masikhay o masigasig para sa Diyos ang daan ng kapayapaan. Nah, hatiin natin sa dalawang bahagi ang ating pag-aaral ngayon. Una, Tingnan natin una yung tinawag kong playing with harlotry. Playing with harlotry. Pangalawa, titingnan natin dito yung the passion for holiness. The passion for holiness. Now, ang pakikipaglaro sa uh, tinatawag na pakikiapid o harlotry. No? Walang eksaktong Tagalog sa, sa ano, na yung salitang harlotry. Pag tiningnan mo yung harlot tree, pakikiapid. Pero hindi yun ang eksaktong Tagalog nun. No? Uh, pero pwede natin gamitin yung salitang uh, prostitution. Eh, sa Tagalog, eh, prostitusyon. Uh, wala, wala talagang eksaktong Tagalog. Baka namatay na. Meron sigurong Tagalog na... Meron ako na, napapanood sa, minsan sa YouTube, sa YouTube yan o sa Facebook na mayroong matanda na, may, na binibiro siya lagi ng kanyang, ano, ng kanyang apo. No? Mayroong mga Tagalog na lumalabas sa kanya na hindi ko alam eh. No? Tinatanong eh, ko nga si si Lisa, sabi ko, ano ba sabi niyo, sinasabi niyo? yung Sinasabi niya kasi Tagalog na may mersyage, na may na may mersyage, -mer but na may mersyage ka. Yung pala ibig sabihin noon, Nang, ano nangangabit, no? Na may asawa ka na nangangabit na may mersyage. Ngayon ko lang narinig yung Tagalog na yun? Eh alam mo marami tayong salitang Tagalog na namatay eh. Na hindi na nagkasi hindi na nagagamit. No? Kaya sana linangin natin, ibalik natin. Kasi namamatay yung mga salita. Ngayon, balik tayo rito. Mayroong hard lottery na nangyari. At yung hard lottery na ito, dalawang bahagi. Yung una, ay tinawag kong physical harlotry. Yun yung immorality. Basahin natin yung verse 1. Samantalang, ang Israel ay naninirahan sa Shittim, ang taong bayan ay nagpasimulang makiapid sa mga anak na babae ng Moab. So, nakita natin. So, narito si Balaam. Nagbibigay siya siguro, nagbigay siya ng suggestion o payo kay Balaam. Yan ang, yan ang idea na maaring makuha natin. Sabi niya siguro, ay mukhang mahihirapan tayo. Wala nang mangyayari. We cannot curse them. Hindi natin magagawa in a supernatural way na pabagsakin ang bayang ito. So, ang gawin ninyo, Kinakailangan, mapabagsak sila sa pamamagitan ng apostasy, pagtalikod nila sa kalooban ng Diyos. Ang ginawa niya, hikayatin ninyo ang inyong mga lalaki, no? Ah, sorry, hikayatin ninyo ang mga babae na i Diyos o uh, akitin ang mga lalaki, no, ng Israel at pagkatapos ninyong akitin na makiapid, dalhin nyo sa isang pistahan. At kumbinsihin yung sumamba sa mga Diyos-Diyosan o sumamba kay Baal Peor. So yun ang ginawa nilang idea. No? Sa pagkakataong ito, at dito makikita natin kung paano bumagsak sila. Alam niyo, maraming mga victories ang Israel sa kalinang mga kalaban. Kita natin sa kwento rito, tinalo nila ang mga Amoreo, mga Dagabashan, ang ibang mga Canaanites, tinalo nila. Pero pagdating dito, sa isang sitwasyon, sila ang natalo sapagkat ang kalaban nila ay hindi ang kanilang mga kaaway na hindi Israelita, kundi ang kanilang sarili. Ang kalaban nila ay yung tinatawag na last. l u s p Pita ng laman. At mahirap tong kalaban eh. Yung pita. Kasi masasabi natin, na mahirap na kalaban ito sapagkat ang kinakalaban mo rito, sarili mo. Ang kinakalaban mo yung sarili mong sinful desire. At pag pinag-uusapan natin ang pita, marami yan. Ang pita ng laman ay maaring tumukoy saan? Materialismo. Kapangyarihan. Nakikita niyo ba ngayon ang mga, ta ang mga politiko? No, kahit na natapos na yung kanilang mga uh, ang tawag nito, kanilang mga uh, termino, gagawa't gawa pa rin ng paraan para makabalik sila roon. Di ba? Hindi, Kasi mayroong pita yan eh. Pita ng kapangyarihan. Ano pa? Pride. At se sexual temptation. Yun ang matindi. At dito, makikita natin ang naging kalaban ng mga Israelita na tumalo sa kanila ay yung pita pagdating sa pita ng sexual temptation. Kakalayan. At alam nyo, ito, itong pita na ito, hindi ito isang bagay na mataga, ano eh, no? Na problema noon. Hanggang ngayon, problema natin ito. In fact, uh, binobombard tayo ng sexual temptation sa ating kapaligiran. Sa iba't ibang paraan. No? Nandyan yan sa mga nakikita mong matitinding pananamit ng mga kababaihan at gayon din ng mga kalalakihan. No? Nakikita natin yan sa mga billboards. Nakikita natin yan sa napapanood natin sa TV. Nakikita natin sa mga musika o naririnig natin sa mga music, mga suggestive language and music. Sa mga online platforms sa Facebook. Binanggit nga kahapon doon sa, sa conference na nung araw, Uh, ang pornography medyo mahal. No? Kinakailangan may pera ka para makabili ka ng mga magazines na mayroong mga mga malalaswang uh, literato roon. O kung gusto mong manood, eh kinakala mahal din, no? Bib uh, bibili ka ng tawag pa nila nung no, Betamax, no? At uh, ka sa mga sinihan. Eh ngayon hindi na, libre na. Nandiyan na sa screen mo. Pwedeng i-access ng sino man. Bata o matanda. At ito ay isang bagay na napakatindi sa ating panahon ngayon. Available yan sa ating mga computer screen. Available yan sa ating mga cellphone. At isang bagay pa na matindi rito, ito ay isang bagay na addictive. No? And let me remind myself as well as lahat tayo na naririto babae man, lalaki, mga bata o may edad na. No? Lahat tayo ay pwede pa rin mahulog sa ganitong klase ng kasalanan. Kaya, lagi nating isipin, ang kasalanan ito ay isang bagay na sisira ng ating isip, sisira ng ating pamilya, sisira ng ating reputasyon, ng ating relasyon, sisira ng iglesia sisira ng ating patotoo. Kaya isang bagay ito na dapat tandaan nating lahat. Dapat nating labanan sa ating mga sarili. Yan ay paalala ko sa sarili ko at paalala ko sa bawat isa sa atin. Pero dito mapapansin natin na yung immorality na ginawa ng mga Israelita ay nag umu, nagdala sa kanila o nagbukas sa kanila sa iba pang mga kasalanan. Ganun ang kasalanan eh. Ang kasalanan, hindi yan ano eh hindi yan isang bagay na stagnant no yan ay nagmumunga yan ay uh, lumalago nakakagawa pa ng iba no so immorality leads to what another kind of sin na mas matindi ito ay isang kasalanan din na harlotry pero ang tawag ko diyan ay spiritual harlotry idolatry is a spiritual harlotry No, sa bahagi ni Balaam sa kanyang payo, ay kanyang sinabi, no? Madali lang naman eh naakitin ng mga taong ito. Kasi alam niyo sa totoo, yung mga Israelita, apat na pung taon na silang naglalakbay sa ilang. At ang pagkain nila, yun at yun din, no? Mana, paminsan merong padalang mga pugo no <laughs> it na may mga padalang gano'n para meron silang makain kare paulit-ulit lang yung pagkain nila isipin mo yung paulit-ulit na pagkain di ba nakakasawa rin kung halimbawa pagkain mo lagi eh mahilig ka sa beef steak no Ay, ako mahilig ako sa beef steak you no know? eh pero kung hara lagi na lang beef steak ang pagkain bay nakakasawa na yun no tama ba oo mm -mm. ah, ang pagkain mo isang masarap na pagkain talaga eh, pero pag yun at yun, eh, ka nakakasawa na. Iyon eh, yun ang yun yung kinakain ng mga Israelites sa apat na pung taon ng paglalakbay nila sa ilang. Eh, sigurado ko, kung aanyayahan sila sa isang piging, sa isang pistahan na, na iba't ibang putahin na naroon, na, talagang, ang sarap no no, no. Talagang, uh, lulusubi nila yan. Eh, imagine mo, talagang, siguro, I Imagine na lang natin na ah. kunyari sa panahon natin parang ano to no parang Vikings to no eat all you can ano o, kaya parang uh, merong merong uh, yan, maraming pagkain na nakaharap diyan sa iyong harapan So siguro mga carnivorous din yung mga tao nung panahon na yun ano Ate Banji no? pero uh, pero ang gusto kong sabihin dito napakadami ng pagkain So naintay sila mga pagkain ng mga muabita at mga medyanita. Nandoon lahat. No? Bukod sa nas, kiapid na siya sa mga babae, masarap-sarap pa ang pagkain. Eh, binigyan mo pa ng pagkain na masasarap, eh madali na natin silang maakay na sumamba sa ating Diyos na si Baal Peor. So dito nagsimula yung Baal worship. No? At marami na palang mga sumasamba kay Baal nung panahon na yun. Napakagandang taktika ang ginawa nila. Uh, appealing to both physical desire and a spiritual compromise. So yung, yung, yung paraan na yun ay dinisenyo para ilayo ang puso ng mga Israelita sa kalooban ng Diyos. Tingnan tina, natin kung ano nangyari. Verse 3, ang Israel ay nakipag-isa sa Baal ng Peor at ang galit ng Panginoon ay nagmingas laban sa Israel. At dito, makikita nyo, maraming namatay. May death penalty na nangyari rito. Pero ang death penalty ay hindi doon sa sexual immorality. Ang death penalty ay dahil sa idolatry. Pagsamba sa mga idolo. Hindi doon sa sexual immorality, kundi doon sa pagsamba sa mga idolo. Kasi higit na mas mabigat yung kasalanan na yon kaysa doon sa ganong klase ng kasalanan. No, parehong kasalanan, pero mabigat ang kasalanan ng idolatry. Bakit? By engaging in idolatry, the people were abandoning the true and living God. And essentially, they are making God as their enemy. Ginagawa nilang kaaway ang Diyos sa oras na yan. At uh, ang idolatry, hindi lang yan pagsamba sa mga larawang inanyuan o mga rebulto o mga takoy na, na ginawa nilang Diyos. Kundi ang idolatry ay pagsamba ng labas sa kalooban ng Diyos. Labas sa Diyos. It is a worship outside of God. Kaya alam nyo, sa panahon natin, eh, pag tinanong mo yung mga tao, sa tingin niyo ano ang pinakaseryoso at pinakamahalagang commandment sa Ten Commandments? Madalas ang sasabihin nila, thou shall not murder, thou shall not kill. No, totoo naman yun. Pero yung, yung salita, yung, yung isang commandment na thou shall not, di ba, uh, have other gods before me, parang lis eh. Hindi binibigyang pansin eh. Kasi ang, ang kaisipan ng tao, ganito. Yung maka-offend ka sa tao, masaktan mo yung tao, mas mabigat yun. Pero ang katotohanan sa Biblia, ang mas matindi, masaktan mo ang kadaoban ng Diyos. Masaktan mo. No? Ma-offend mo ang God. Yan ang mabigat. Kesa sa ma-offend mo ang tao. May mga panahon ma-offend natin ang tao pero na-please natin ang Diyos. Kaya nga, ma-paalala sa atin kasi ang kultura na meron tayo ngayon, eh, pinaprioritize natin yung damdamin ng tao kesa yung damdamin ng Diyos. Pero tandaan natin, na kung hindi maayos ang relationship natin sa Diyos, mahihirapan din tayo magkaroon ng maayos na relasyon sa tao. Kung sira ang relationship natin sa Diyos, magiging paimbabaw din ang relationship natin sa kapwa-tao. Pero kung mahal natin ang Diyos, mahal natin ang kalooban ng Diyos, tama ang pagsamba natin sa Diyos, 'yan magiging natural 'yung tamang treatment natin sa kapwa tao natin. Kasi dapat una ang Diyos sa lahat. 'Yung honor ng Diyos ang una. At kapag nagawa natin ang kalooban ng Diyos, magiging mas madali sa ating gawin ang ating mga responsibilidad sa ating kapwa tao, mga kapatid. Kaya dapat una ang Diyos. Ano nangyari rito? nagalit ang Diyos. ba? Diba? We see God's wrath poured out on all who participated in this sinful activity. Sa so verse 4, nakita natin inutusan na patayin ang lahat ng mga pinuno, bitayin sa harapan ng araw at sa harapan nila Moses. Yung mga tao na nag-participate sa idolatry na ito. So nagkaroon ng mga tinatawag na public execution bilang tanda ng paghatol ng Diyos at yung pag-execute -e sa kanila parang atonement din yun. Kaya nakalang patayin sila para hindi madama ang lahat. No? Pero alam nyo nangyari? Ang dami pa rin na matay. Sabi rito sa binasa natin, verse 9, 24,000 ang namatay sa salot na pinadala ng Diyos. No, this is God, how discipline His congregation bakit? Ang check idolatry would have meant the end of Israel as God's people. Kung hindi matsi-check itong idolatry, sigurado, mawawala na ang bayan ng Diyos. Mawawala na, mag mawawala na ang Israel bilang isang covenant people of God. Kaya i-address itong idolatry. Yan ang pinakamabigat sa lahat eh. Failing to address sin within the community is essentially allowing it to become the accepted norm for the future. Totoo yan, di ba? Kapag mayroong isang kasalanan na hindi ina-address, nagiging katanggap-tanggap yan pagdating ng araw. Magiging accepted norm na yan pagdating ng araw. Eh, halimbawa lang, yung pagsisinungaling, pagka hindi mo ina-address yan, pagdating ng araw, yung pagsisinungaling, baliwala na yan, no? Maaaring hindi na titingnan bilang isang kasinungalingan. Di ba? Katulad halimbawa ng mga gawain ngayon, di ba? Homosexuality. Eh, ngayon, tinitingnan na hindi na ito isang klase ng kasalanan. Kundi ito isang preference. No? Isang, ito ay isang uh, ito ay isang damdamin na nandyan na, tanggapin mo na lang. Kasi hindi na ina-address lalo na sa ating panahon ngayon. So we have to address sin. And this is why sa ilalim ng bagong tipanan, sa iglesia sa bagong tipanan, pinapractice yung church discipline. Maraming church ngayon, din na nagpa-practice ang church discipline. No? At bakit pinapractice ang church discipline? Because we want to preserve the purity of the church. And we want to maintain its distinction from the world. Because sometimes no in most cases in many places in this in uh, not only in this country but in in many places even in the in the west halos wala nang pagkakaiba yung church sa kasama mundo because sin is being tolerated inside the church and therefore church discipline is necessary sa iglesia na gawin at gampanan upang mapanatili ang kadalisayan at ang pagkakaiba nito sa ating mundo So, meron dating dito sa church, na yung church discipline, ayaw na ayaw niya. Nakikipagtalo siya sa akin lagi. Wala yan. Dapat hindi ginagawa yan. Sabi sa akin, ano? At ewan ko, sana siya umaatin ngayon. Pero, doon natin makikita, madalas kapag ganyan ang concept sa isang iglesia na hindi nagpa-practice ng church discipline, pumapasok yung worldliness doon sa loob. Iba't-ibang klase ng idea galing sa mundo hanggang sa kung ano yung idea ng mundo nandoon na rin kaya yung mga tao maraming dumadalo kasi parang kung ano yung gusto ng mundo din man sa loob ng iglesia may entertainment 'di ba may uh, business ang set up ng kanilang church government at marami pang iba and therefore uh, makikita natin malaki ang nagiging problema kaya church discipline is necessary no and so we are practicing church discipline in this church we are not perfect Now we will not be perfect even in our implementation sometimes nagkakamali tayo but but still we are doing that because we want to maintain the purity of the church and this brings me to my second heading the passion for holiness so dito makikita natin habang yung salot ay kumakalat at dinidisiplina ng Panginoon ang bayan ng Israel, meron mga faithful Israelites na naroon na umiiyak sila sa kasalanan ng kanilang mga kababayan. At sa pagdidisiplina ng, ng Diyos na ini-enforce ito, no, habang merong binibitay, habang may sinasaktan, habang may pinapatay doon bilang parusa sa kasalanan at... Uh, uh, may mga may mga Israelitang umiiyak, 'di ba? Doon sabi na sa tolda ng uh, sa may pintuan ng tolda umiiyak sila they mourn diba just like here when we have when uh, somebody is being disciplined diba everybody is sad everybody sometimes mourning sometimes others are crying so something like that ganun ang eksena imagine mo sa ganong eksena no merong disiplina na nangyayari Merong judgment na nangyayari pagkatapos merong isang lalaki mula sa tribo ni Simeon tahasang nagdala pa ng babae. Isang Midianite woman, dinala niya doon sa kanyang pamilya. At di nagsiklab ang kalooban ng Diyos at lalong pinalawak niya yung kanyang salot doon sa buong bayan. Kaya, makikita natin, ano, na isipin mo na, siguro nakikita naman niya na marami nang namamatay, nagmumorn yung iba, pero siya, parang baliwala sa kanya. Anong ibig lang sabihin yan? Tulad ng binanggit na kanina sa Sunday School na inulit ni Kuya Manny, sin can indeed blind and harden the hearts of man. Ang kasalanan ay pwedeng bumulag at magpatigas ng puso ng isang tao. At yun ay mapanganib. Kapag tumigas ang puso mo, ibig lang sabihin nun, wala nang tuwang sa pagsisisi. Wala nang natitirang pag-asa, kundi kapahamakan na lang sa iyo. Kaya kung may nagpapaalala sa iyo sa mga ginagawa mong mali, no? Kung merong naririnig ka maaring sa pangangaral dito sa pulpito at ina-address yung kasalanan mo, o may nabasa ka na mali yung ginagawa mo, eh makinig ka. Sapagkat kung hindi ka makikinig, baka tumigas ang puso mo at dumating ang araw ano, wala nang naghihintay sa'yo. Pag tumigas ang puso mo, hindi ka na magsisisi, mawala ang impluensya ng Diyos sa buhay mo, at matumungo ka sa walang hanggang kapahamakan na naghihintay sa mga makasalanan. Narito, ang isang lalaki, gano'n ang nangyari sa kanya. No? Pumasok siya, taladala niya pa yung ano, isang eh, isang medyanita, ay pinagbabawal nga sa kanila yun eh. Eh, di ba? Masama nga yun eh dinala niya pa doon, dinala niya pa sa pamilya, papakilala pa eh doon sa sa family nila eh. Pero merong isang lalaki na, ano ang pangalan ay si Pinihas. Siya daw ay apo uh, ni Aaron, anak ni Elazar na anak ni Aaron. No, so ibig sabihin ito ay uh, successor din nasa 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 pamilya ng mga punong pare. So nakita niya yung kasalanan na ginagawa nitong taong ito at siya mismo ay nagkaroon ng tinatawag na righteous anger. Dahil sa kanyang passion sa katotohanan at sa kabanalan ng Diyos, agad siyang gumawa ng aksyon, kumuha siya ng sibat at pinatay niya. Yung mismong kapwa niya, Israelita, no? at yung kasama nitong Midianite woman ng single trust at sila'y namatay. At alam nyo, nung ginawa niya ito, biglang tumigil yung, ha, yung salot doon sa kampo ng mga Israelita. Ito'y pagpapakita ng kanyang wholehearted commitment sa Panginoon at sa kabanalan ng Panginoon. At mayroon dalawang bagay na gusto kong sabihin patungkol sa kanyang commitment. Unang-una, it is a rightful commitment. Verse 11, pinawi ni Pinehas na anak ni Eliasar na anak ng paring si Aaron, ang aking galit sa mga anak ni Israel sa paraang siya'y nanibugho dahil sa aking paninibugho sa kanila na ano pat hindi ko nilipon pang mga anak ni Israel sa aking paninibugho. Nakita ni Pinehas na ang kabanalan at ang hustisya ng Diyos ang siyang at stake sa oras na ito. Kaya siya gumawa ng hakbang Nakita niya rin na kung hindi sa gagawa ng hakbang, manilipo lang buong bayan ng Israel. Dahil sa kanyang pagmamalasakit, ang kanyang ginawa isang klase ng atonement, isang sakripisyo upang tupigin ang galit ng Diyos. It is a rightful commitment. But not only that, pakikita rin natin yung right reward for His commitment. Verses 12 to 13. Kaya't sabihin mo, narito Ibinibigay ko sa kanya ang aking tipan ng kapayapaan at magiging kanya at sa binhing susunod sa kanya ang tipan ng walang hanggang pagkapari sapagat siya ay mapanibughuin para sa kanyang Diyos at ginawa ang pagtubos para sa mga anak ni Israel. no dito si Phinehas no, ay isang klase ng saserdote na talagang uh, nagbibigay lugod sa Diyos ng Israel. Napagasdilos niya sa karangalan ng Diyos. At anong naging resulta? Sabi ng Panginoon, ako ay makikipagtipan na ang iyong lahi ay mananatili sa katatayuan ng pagiging punong pare. Mananatili ang pagiging punong pare hanggang sa mga susunod na lahi na manggagaling sa iyo. Now, sa pagtatapos, mga kapatid, gusto kong sabihin na ang kasalanan ay hindi isang private matter. Sin is never a private matter. Anong ibig kong sabihin? Laging may consequence yan sa buhay ng iba. Our sin affects people, both directly and indirectly. Nakita nyo, nabalitaan natin, mayroong isang kilalang mga ngaral, no? sa reform community, nahulog sa kasalanan. Ito ay nagdulot ng kalungkutan sa marami. Sa naman ako. At hindi lang yon, ito rin ay nagdulot ng kahihiyan at pangit na patotoo sa mata ng mga dimana ng palataya. Kasi nga ang kasalanan ay nakaka sa iba. No? Sin affects others. Tandaan natin yan. Ito ay paalala sa atin na dapat ay maging masigasing at maging masikhay tayo sa mga bagay na may kinalaman sa honor ng Diyos. We have to be zealous in pursuing God's honor. Very essential yan eh. Kapag ang iniisip mo yung honor ng Diyos, iniisip mo ang kapakanan ng iba. Pero kung magsisimula ka lang sa kapakanan ng iba, mahihirapan ka. Yung magsimula ka sa honor ng Diyos. Magsimula ka doon sa pagkakaroon ng concern sa kalooban ng Diyos. Katulad ni Pinihas, nag-isip siya. Iniisip niya yung honor ng God. Iniisip niya yung kabanalan ng Diyos, yung ustisya ng Diyos. Kaya gumawa siya ng isang aksyon na nakabuti sa kanyang mga kababayan. So, God's honor should be our foremost concern. Kapag tayo ay natutuksong magkasala, Lagi nating iisipin, ano ba ang impact nito sa honor ng Diyos? Kapag nagpapabaya na tayo, parang nakakarangdam na tayo, nanlalamig na tayo sa ating pagsamba sa Kanya. Tandaan natin, anong epekto nito sa honor ng Diyos? Kapag ang hinahanap natin ay ang papuri ng tao o paghanga ng tao sa sarili natin, dapat ipaalala natin na ang paramount sa lahat ay ang honor ng Diyos our focus should not be on what others think or how they are affected, but on upholding God's honor above all. Alam nyo, pagka ang honor ng Diyos ang sentro sa puso natin, we will naturally live in a way that benefit both our souls and the soul of others. Now, ako, personal, na sa karanasan ko, pag, pag ako, eh, minsan nagkakaroon ako ng uh, aalala sa spiritual relationship ko sa Diyos. Eh. O kaya, yung spiritual yung growth ko ba? Yung spiritual growth. Minsan, kahit naman tayo, mga, kahit na mga pastor na katulad ko, eh, may struggle din sa bagay na yan. Yung nagkakaroon ako, parang kukulangan ako sa paglago ko, sa larangang spiritual. At minsan, nadi din ako sa iba. No, na discourage ako na bakit ka dito, mga mga ibang ibang kapatid dito sa SGCC parang hindi sila lumalago. Parang ganyan, eh? hindi naman hindi, ko, hindi lahat. Ha? May mga minsan naiisip ako sa sa man ko. nakaka-discourage din, di ba? Pero dumating ako sa realization na yung ugat ng issue, bakit ako na discourage at bakit ako natutrobol ay dahil hindi ko na pa-prioritize yung honor ng Diyos. No? Kasi pursuing his honor is the key to overcome the idols of our hearts. No? That's the key. So kinakailangan magkaroon ako ng isang passionate heart for God. Kinakailangan ang aking puso ay nag-aalab para sa kanwalatian ng Diyos. Para sa kabanalan ng Diyos. Para sa karangalan ng Diyos. At kapag yun ang nag-aalab sa puso ko, natural na magpapahalaga ako sa panalangin. Natural na magpapahalaga ako sa meditation ng salita niya. Natural na magpapahalaga ako sa kapakanan ng iba. Iisipin ko yung, yung kalalagayan ng mga kapatid. Iisipin ko yung kanilang sitwasyon. Natural na lalabanan ko ang kasalanan. Kasi pinauuna, inuuna ko ang karangalan ng Diyos. Pero kung uunahin ko, ano ba yung sasabihin ng ibang tao kung ano ba yung makakabuti sa akin. Laging mabibigo kay malulungkot ka lang eh. Pero pag naging simula ka sa honor ng God, siya muna yung unahin mo, may natural na flow eh. Magiging lalabanan mo yung kasalanan, pag-aaral -pag ka ng salita ng Diyos, sasamba ka sa Kanya, ano pa, magpapahalaga ka sa pangangailangan ng iba. Hindi ba mga kapatid? So, yun ang dapat natin gawin. At paano natin gagawin yan? Kasi tao lang din naman tayo. May mga panahon na, di ba, na nasisway yung ating isipan, na sa ibang bagay. Alam mo, ang dapat gawin natin, tumingin tayo lagi kay Christ. Kasi si Christ, ang example ng tao na nabuhay sa mundo na, sina, na walang inisip, kundi ang karangalan at ang kalooban ng kanyang ama. Di ba sinabi pa nga niya, ang aking pagkain ay gawin ang kalooban ng aking ama. John chapter 4. Yun ang kanyang pagkain. At mapapansin natin na yung lahat ng ginagawa niya ay dahil inuudyok ito ng kanyang pagmamahal sa karangalan ng Diyos. Halimbawa, bakit niya itinaog ang mga lamesa doon sa templo, tinaboy yung mga hayop, yung mga negosyante roon oh, na nagnegosyo doon sa templo ng Diyos. Ito'y dahil sa kanyang zeal for God. At yung ding zeal na yan, yung ding zeal for the honor and glory of God ang naging daan para kanyang maagalan yung sakripisyong kanyang pinagdaanan doon sa krus. Yung kanyang zeal for God, ang dahilan kung bakit nabigyan niya ng kasiyahan ang justisyang hinihingi ng Diyos na na sa katubusan ng lahat ng kanyang mga hinirang. So, ang pag-asa natin ay dapat ilagay natin kay Kristo, mga kapatid. Alam nyo, anong ganda ng trabaho mong, gaano mang ka-fulfilling ito, maaaring may pamilya ka na, happy family, no? wonderful family, maaaring merong church na kung saan sasabihin mo, masaya talaga ako sa church na ito kasi faithful sila sa salita ng Diyos. Gusto kong sabihin, sa lahat ng ito, walang perfection. Walang perfection sa family. Walang perfection. Wala tayong tiyak sa lahat ng bagay na meron sa mundo. Maging sa church. Hindi heaven ito. Kita nyo ba? Sa nakaraan, marami tayong naging problema kasi hindi ito heaven. <laughs> None of these are heaven. And therefore, we must set our hearts on Christ and Christ alone. For in Him, we find perfect peace and unshakable hope. And as I said in my message, choosing sin is choosing death. But being zealous to Christ is the way of peace. Lagi nating itingin ang ating mata kay Kristo. Manalangin tayo. Marami pong salamat sa mga salita mo na aming napagbulayan sa umagang ito, Panginoong Diyos. Tulungan mo na maging pangunahin sa aming mga pinagpapahalagahan kaya ang iyong karangalan. Magkaroon kami ng zeal. Magkaroon kami ng sigasing, sikayan sa iyong karangalan, sa iyong kalwalatian, sa iyong kalooban sa mga bagay na magbibigay kasiyahan sa iyo sa mga bagay na magbibigay kaluguran sa iyo una sa lahat madalas kaya kami gumagawa ng mga bagay na tama o gumaga o luma at uh, hindi gumagawa ng mga bagay na hindi mo kalooban ay dahil iniisip namin ng aming kapwa anong sasabihin nila anong magiging uh, patutuo namin sa kanila o maaari sarili namin, yung reputation namin. At maganda rin naman yun, alam namin, Panginoon. Pero dapat ang pangunahin ay kayo. Sabagat kung nas, nagsisimula kami sa inyo, laging mabagiging tama ang lahat ng aming gagawin. Kaya help us, Lord, in all that we, in all that we do, in all that we think, in all involvement that we are in, the primary uh, motivation is the honor of your name. So help us, Lord, as a church here in SGCC. At kung meron kami rito mga kasama na hindi pa nananampalataya kay Kristo, hanggang ngayon ay wala pa silang kaugnayan sa Kanya. Dalangin namin, tulungan mong lumapit sila kay Kristo sa daan ng pananampalataya at pagsisisi ngayon. Sabagat kailangan nila si Kristo para sa kaligtasan ng kanilang kaluluwa. Ito so ang aming samot dalangin sa ngalan ni Jesus.